Si Julius Boytoha. Ayun na ba? Halik na halik si Julius eh. Ganyan naman. Siya kayo una. Oh, noo lang eh. Noo eh. May respeto. May respeto. Hi, Julius. Hi. Hello. Kumusta kayo? Dikit naman kayo magalawa. Ayan, ayan, ayan. 10 years ang gap nila. 10 years ang gap. 2 years. Paano kayo nagkakilala? 2 years kayo in a relationship. Anong nangyari sa FB? Sinong una nag-message? Ako po noon kasi narinig ko yung... Hindi, friend ko po sa FB pero di ko siya kilala. Tapos narinig ko lang. Sabi ko, ganda ng boss niya ito. Tapos nag-request ako sa kanya na isang kanta. Yan. Nag-request ka? Nag-request ka? Sa kanya. Meron ka ba mga DJ pinupost? DJ ka ba? Ano ba? Nagko-cover songs po. Ah, nagko-cover show. Tapos doon na pa kami nag-usap. Doon na kami nagkakilala. Tapos hanggang sa nag-meet up kami. Tapos yun, jamming-jamming banda. Yun po kasi ilig namin music. Pero napansin ko, Kuya Pao, umiyak siya nung sinabi niyang, thank you for guiding me. Oo. So, ay, 10 siya. Years yung gap. 10 years. Anong ano nun? Ano ang advantages o disadvantages? Kasi, alam mo, yung age, yung number, number lang yan eh. Totoo. Diba? Sa simula, siguro tingin mo medyo weird yung 10 taon. Siyempre, kung 12 ka, tapos 2 yung isa. Diba? Dali talagang malayo eh. Pero, by this time, for example, you're 32, 22, more or less, okay na yun eh, di ba? So, ano yung mga advantages ng mas may edad ang isa? At ano naman yung disadvantages? Yun yung, ba't ka ba umiiyak? Ba't umiiyak ka pa? Umiiyak siya. Oh. Bakit mo nasabi yun kanina? Oh, oh. Bakit ka thankful na ginaguide ka? Oo nga. Kasi po, may mga bagay po na hindi ko po nalalaman na tinuturo niya po sa akin. And minsan po kasi po talagang pasaway ako. Ayun po. Pero at the end of the day po, nare-realize ko rin pong tama po yung mga sinasabi niya. And nakakatulong po yun sa akin para ma-improve ko po yung sarili ko. So isa yun sa mga advantage. Iga nga. Ano ang mga disadvantages ng medyo malayo ang gap? Yun lang, mahirap lang. Ate, kung mahirap ang mag-adjust sa mga, binari, hindi mo kayang i-level yung sarili mo, mahirap ang talaga. Kung magiging ma-pride ka, wala, mahirap ang mag-adjust para sa kanya. Pero kung le-level ka sa level niya, yung maiintindihan mo siya, yun, mahihila mo siya pataas. Yan. Bakit ka bumaba? Oo, parang hindi naman sa height ang pinag-uusapan. Oo, malaki ang age gap at saka height gap. Level, Pagano, okay, sige. Ano ang isang bagay na medyo hindi nyo napagkakasunduan? Lalo kasi mas bata ka eh. So ano yung medyo hindi magets ni Julius? Yung minsan po, pagkapagod po siya tapos masyado siyang seryoso, minsan napapagalitan po ako. Minsan kailangan natin intindihin. Siyempre, nag-work. Minsan wala sa mood. Minsan talaga pipitik yan kasi nga pagod. Pero all you have to do is understand. Pipitik dahil may edad. Dahil mas may edad. Pero, pagod lang. Pero ang common language nila ay music at pag-ibig. Music. Ayan, magsusorry siya. Kakantahan naman yan si Ayra. Teka, tingnan nga natin kay DJ CC Cassie. Ano masasabi mo dito? What if umiyak din ako? Grabe. I love love. Alam mo, as a Gen Z girl, you can really learn a lot sa relationships. And gets ko si Ayra, yung super in love ka to the point na naiiyak ka. Parang, I love you but I don't know how to say it. So iyak na lang ako, pero basta genuine yun. Grabe sana all. Ako, umiiyak lang ako, pero wala naman akong... Joke lang yun, ha? Joke lang. Joke lang. Ayan, all I can say is it's very good na understanding sila. And that's the point of a relationship, di ba? To learn and to grow together. Sana all nag-grow together. Ayan, so age really doesn't matter. Totoo! Totoo yun. But you know what matters? DJ.